You'll need to recover from another love, or would you be here for me? Never. Welcome aboard to the Pacific. First moment happens with you. We're now ready to depart for Caticlan, Boracay. Hello guys! So ayan, nasa Boracay na kami. And napunta kami sa hindi ko alam. Hindi ko alam basta sumasama lang ako. Hey guys, so ayan. Nasakay kami ng boat. Papunta ata to sa mismong station, something. Ganon. Medyo nakakatakot. Oh my gosh. So guys, ito po pala yung president namin for today. Ayan, si Ate Jack. Yung nag-handle. Hi guys! Saan tayo pupunta natin? Sa Dimo. Pupunta po kami sa Dimo. Ayan na siya guys. Ang ganda niya sa person na OMG. Ang dami ng tao. Expected na kasi walang pasok. Pupunta kami sa grotto and then nandun yung grotto ko. Yun, nandun lang. Tapos, ayun, after daw, magpipicture-picture lang kami. I'm gonna change my outfit to swimsuit. This is my outfit for today. So, got my bucket hat and my sunglasses and my crop top. Like, bandana top siya. The shorts and some sandals na kulay white. And yun lang. Tapos may rattan bag. So, yeah. Siyempre, tamang pakit pa din. Ay! Okay. Ayan, pupunta na kami doon. Medyo malalim yung grotto. Tatawirin na. Papakita ko sa inyo kung paano kami tatawid doon. Oh my gosh, guys. Ayan. Ano na siya? Lagpas tuhod na. Ayan. Ayan na na. Sa shorts ko na, guys. Ayan na siya. School of Steaks. Sa baba, girl, para kita yung... Di ba ito yung signature ni Bora? Yung bato? Ano yun? Itong struggle of two glasses. Negrado. Guys, this is my outfit, my swimsuit. So, yan. So, yan guys, magki-crystal kayak kami. Ako lang pala. Yan. Mamaya na magbabayad after? Bayad? My perfect date starts in a small cafe. There's hearts everywhere cause it's Valentine's Day. Hi ka kuya sa vlog ka. Hi, ma'am. Ayan guys, nagki-crystal kayak ako. Oh my gosh. We order up waffles, then share the whole plate. Sit by the window and
start to debate. There's nobody. Kuya. Vlog mo ako, I'm Marlon from Boracay. Oh, Kuya Marlon, no, ano yun siya, no? Dapat dyan kayo magpapapicture pag may crystal kayak kayo, guys. Anong contact number mo, Kuya? 0995-521-5520. Oh, yan, guys. Kontakin niyo si Kuya Marlon. Sobrang galing niya magpicture. Water dito. Hi, guys. Ayan. Kakain na kami. Mag-lunch na kami right now. And dito kami sa may Ole. There. The Ole. Ayan. Yun siya. So, yeah. Pakita ko sa inyo yung menu. Yan, guys. Tapos yung ano. Bangsilog na lang sa dapat. Yan. So guys, this is my ulam for today. This is my lunch and it's chicken garlic and ayan, chop suey and sa kanila din ganon. So yeah, let's yummy. I think it's sweet. She sometimes winks when she laughs. I like the way she dances barefoot in the grass. Yeah, we get along alright. 'Cause I've been dating me my whole life. Oh my God, guys. So ayun, nakatulog ako. Papagising ko lang. And ngayon, mag-activities na daw kami. Para kung gina-jet lag, kahit dito lang tayo sa Pilipinas, para lang tulog. Nantok pa din ako. As in, 1 hour lang tulog ko, guys. Literal. Sobrang nantok pa din ako. So, yan guys. Magpapara sailing kami. Tapos magpa-banana boat and UFO dito. Waiting lang daw kami kasi madami talagang tao. As you can see here. Yan, marami talagang tao. And yeah, I'm so excited. Ayan na siya, friends. Mag-UFO siya. na ako, kinakabahan ako. So, Ewan ko nasakay sa'yo. na kami ng banana boat. Tapos Hilig ka sa nag-UFO, extreme then activities. parasailing. Bahala ka sa As you can buhay. see. Ayan. Ayan, para sa inyo, guys. Maano siya? Malaglag. O baka umaano yun eh. Ayan, guys. Ayan sila. UFO. Sana walang mahulog. Mga mahihilig sa mga extreme activities. Bahala kay John. Sige, sigaw-sigaw. Bahala kay John. Ayun ang mag-aano sa kanila. Ayun na sila. Simula na. Bahala kay John. Wala sanang mahulog. Sige, mabigat. Wala naman sanang mahulog sa kanila. Be safe, guys. Okay. Sila, guys. Ayun sila, guys. Sama niyo, ma'am? Oo. Nalibag na. Oo, ma'am.
Talaga? Sakit-sakit tayo. Try nyo. Bahala sila niyan kung ano yung napipil nila. Feeling ko nahihilo tong mga to. Buti walang nalaglag. Okay pa naman sila. Hoy, hi kayo! Hi, hilo na ba kayo? Hilo yarn? Okay yarn? Okay ka pa? Ang saya! Yan na sila guys. Banana boat naman. Ang hilig-hilig talaga. Sana wala pa rin mahulog. Sila. Ginit na ako pa rin si Rika. You know, para mas safe. Yan na sila oh. Sila guys. Fires. Mayad mo na? Hawak na maayos. Hi. Kumusta experience? Okay lang ate. Masaya, masaya. Masaya. Hindi pa rin na kami makamulat. At least hindi na naglagan ng salamin, di ba? Worth it, worth it. Yes. Chill lang si kuya. Chill lang. Chill lang si kuya. Ang galing. So guys, para sailing na kami right now ngayon. Nakaka-excite ang saya nung last time. Sabog na yung buhok ko, like legit. Mga sis. Hi, vlog. Hi guys! Na-ang view namin for today. Meron ako Afternoon sun starts to peek through the clouds. We take the back streets to avoid the crowds. Waltz over sidewalks and twirl in the breeze. She'll catch me if I get weak in the knees. There's nobody else I'd rather spend my everyday with. She doesn't mind that I don't know. Oh my God guys! Ayan na siya! OMG! For the first time! Kuya, hindi ako mamamatay dito kuya! Baka yung i-share nyo kuya! Kuya, paano pag nag-landing dito din kami magla-landing? Kasama ko pala si ate. Ate Maggie! Ayan, ano ko na. Hello! Ang ganda ba? Lord, Lord! Ayan na! Alaglag! Barefoot in the grass, yeah, we get alright. 'Cause I've been dating. may hilig kayo! Bahala kayo dyan! Ay, tagal din. Barefoot in the grass, yeah, we get alright. 'Cause I've been dating me my whole life. Kaya mo pa? Yes! Ah! Dito na kami kataas! Kapag pala inisip mo yung presyo, kailangan maano mo siya. Tama! Kailangan ma-enjoy mo siya. Oo. Enjoy lang ang life kasi ang presyo ay sobrang nakakalula. Mas nakakalula pa dito. Ano si Binamita mo? Isa lang. Inabot siya dito. Kaya daw siyang ano eh. Dinner for today. Yummy.
So, we're eating at Army Navy. Yummy. So, dito sa atin to. May ganyan. Let's eat. Hi, good evening. One ano po, mango holding po. Large size po. Ito po, ma'am? Yes po. Isa, ma'am. Isa lang po. Tapos pa-add po ng extra spoon po. So, yan guys. Ito na yung Halo Mango natin. Taste test muna tayo. Saglit. So, ayan guys. Wait lang. Put yung ilaw here. Yan. So, I'm gonna taste this Halo Mango. Sikat to sa Boracay. And nirecommend din to sa akin ng friend ko. So, let's taste it. Masarap guys, as in super. Kasi hindi tinipid sa mangga. Ayan o, makikita niyo. Yan. Overall, 10 out of 10. Must try guys pag nasa Boracay kayo. So yummy. Pretty blue jeans and me.